Nga po mga kaibigan, nandito naman kami, yung tropang Rimpay Karong. Ayan, ang Puging Boboy. Tsaka si Tanolo. At siyempre yung kasama natin si Badyaw. Tsaka ito, yung may bagong extra. Si Lever. Si Boboy may dalang may dalang lambat. Dahil may nakita raw siyang mga dito, isda sa kahabaan ng ilog na to. Yun mga kaibigan, kasi hapon na ngayon, magdidilhin siya tayo ng pangulam. Musta na yung mga kabayan ko, mga Bicolano? Maray na hapon sa Indogabos. Siyempre sa mga kaibigan natin, ng mga Bisaya, maayong hapon. Asa na mo? Dugay na ako kaayong ayong gabo. Aywan. Yung mga kaibigan, marunong ako kaso nawawala ako sa ngayon. Kurang ito mo, garong. Garo. Ayaw nga no. Ayan mga kaibigan, may nakita na si Puging Boboy. Sa muro tunan. Dakol iyan. Oo, ito na. Pababa na sila. Pababa na oh. Dito mo, ano? Ayun na. Pababa na. Sige. Buto na, harayo na. Buto, pimatunga na ho. Sige, una ka. Yan, walang lusot yan dyan. Bagong bago yung lambat ni Buboy. Himarayo yung tulos. Yan, ini yan. Sige, idiretso mo na kanay. Ay na. Yan, tunga na. Anong sira ito? Uy, dali apoy! Anong mga sira yan? Ano, sige, bus, baka di. Buto na sa dagudo. Siwaning. Yun. Nanak mo na, si Buboy, nanak mo na. Saan abutin? Fight! Alaw diyan! Yan boy, yaris ito nga. Sige, nakulong na! Natuwa ka mo ni Libir. Naman kamagi. Nakulong na, dagsa! Ayos! Libre na pangulam natin ngayong hapon, boy. Lumaka mo sa tunga. Doon kayo sa gitna. Yan, dyan. Mukhang swerte ka ngayon, Buboy ah. Pogi talaga ako. Puging Buboy talaga. Yung may tawin ng katano. Oh, ito na. Ayos. Woo! Ang dami. Ang dami. Ay, nakalutang iba. Raya. Ayos. Oy, basi nagangat. Baka umangat yung bato. Friend kami po, sakas na yung ibaw. Ipagpangatutan daw. Ay, pagpangat ha. Huwag mo pangatin. Grabe, nagkarakan na nga ng iba. Baro mo, grabe. Oh, ang dami pa sa loob oh. Oh, grabe na ho. Fight lang. Ay, baka umangat ha. Grabe ho. Huni ho, ang dami ho. Git! May garaw. Ang dami isda. Ano ba ka, ano yung bato? Oh, ang dami ho. Ang daming tilap. Sige lang. Sige lang, boy. Luway lang, Hatak. Luway, boy. Tasa pa yan. Oh, luway lang. Tasang kamaw. Oh, grabe. Oh. Sige lang. Naglulok sila ho. Ang dami ho. Ang dami. Ano, tamo na no. No, ini naman ho. Ito na naman, itong isa.
Ito. Ito sa. Luyo. Oh, may nakatakas sa ro. Luyo lang yan, takas. Hayaan mo na yung makakawala na yan. Halid yung Brian, halid yung Brian. Ako makatakot. Daming isda. Bullshit ito. Yan. Dami. Namuti! Uy! May nakatakas! Namuti! Ayos! Namuti! Badaw, guys. Namuti! Daming isda! Yan, kumikyo. Nagpipilit-pilit. Mag-isang tayo. Badaw. Ano yun? Kadap, nagputol ka na. Mag-isiyo ng pangki. Sige, ano nyo lang doon? Dito sa pangki na yun. Sa kuya may pangki. Daming namuti! Ano na, wag ko gilang. Nabutiligan mo. Wag ko gilang. Namuting isda! Namuti. Naulong pangon. Grabe. Yan, pumuti, guys. Pumuti. Namuti! Namuti. Naulong tira. Yan, doon mapapat. Swerte tayo mga kaibigan. Unang tira pa lang dito sa kahabaan ng ilog na yan, oh. Oh, ito pangki. Yan. Dami natin nakuha. Namili. Oh, pilipit na pa. Pilikit ang isda. Oh, Pilipit na ho. Alam, may tilapia. Makaano pa yan? Kanuno, atab pa. Makargatong pa yan. Sinasirira na lang. Ay, talo. Bisaya. Baka, ang buhol-buhol na, oh. Ikaw ba yan? Nakapurong ka na. Bisaya niyo, anay. Ay, garong, mabubunin. Yan, mga katim. Tilapia pa. Yan mga kaibigan. Isang grupo pa lang na isda nakita namin dito. Yan, dyan. Yan, tinira namin. Tinira ni Puging Boboy. Siya nakikita, ang dami. No? Isang tira pa lang. Yun, kututo. Na dito sa bawang. Na dito lang yung isda. Nangingito mo ito ah. Ang pangon no. Tauna na. Puta nagsisiring ka niyo. Bukan ano. Bukan labalay. Wala ito, purutan ito. Pag-irog ito, lime. Di mo siguro, yan lang. Taputan mo ang bato. Ang gamaw. Paano magluto? Mga kaibigan, oh. Ang daming, ano yan, ang isda, tawag sa isda na yan, bunti. Isdang bunti, oh. Tingnan nyo. Yung ano niya, may kulay yung palikpik. Yung mga palikpik niya may kulay. Kulay dilaw. Lumalaki yan ng, ano, malaki. Ano ito ba yan? Sari-sari yung tilapia. Wang ko? Wag na, bitawan mo na yun. Maliit yun. Yan, bigyan na. Mga kaibigan, bitawan natin yung maliit na tilapia mga kaibigan. Bitawan natin. Dara na saro. Yan, pumipilit. Yan, nagkabulbul na yung lambat. Ano na nangyari dyan? Ayan. Dami lang isda, nagkabulbul na. Kabul-bul. Huwag niyong lampugin, madunot. Yan, iniitsa lang yung isda dito. Aray ko. Aray ko. Ganito. Trahaw, kamulog na. Namilipit na yung lambat. Pinapalpag lang yung isda dito. Dami pa. Oh. Isang tira pa lang yan. Taga Maynila, lipat na dito. Tao, sira na. Naging dito.
Anak ng dagat na yan mo. Kita, ano ba lang mo? Yan ang video. Kita pina. Magbati pa lang. Pinabas na karabas, nagsikitan ko. Picture kita diyan, tarang. Ha? Sige na, pasok nyo na. Pasok na yung isda na yan. Paparablisan ako. Dami mga kaibigan, santira pa lang oh. Solve na pangulam natin ngayong gabi. Ayos na ayos. Yan, ang lalaki ng ulo. Ano boy? Irigaton ten eh. Uli, damo to yan boy. Walang ulam. Ulam na lang. Ano, pagkaro mo, may ano. Sige na, sama mo na yan. Dumano sa libtong. Doon sa malalim na party. Oo, may mga tama. Paano niyo? Sakata mo sa. Ano ba yan? Lagon minanay daw. Oo, sakat na ka mo taon niyo pag may sira, yung makato. Pag may sira. Pero may manituhuto na yung mga tama. Oo, Tama, nice. may sira ito pa yung, ano, pa yung boat talaga duman. No, tabuak ito. Tama na nga. Yay! Oo, pagkaro mo. Ayos! Swerte talaga ang Puging Boboy. Saka yung isang dancer ng Team Paigarong. Hello yan! Ayos na ayos, santira pa lang. Katunan niyo, timid. Dali niyo. Sumakat ka naman ang kasama niyo sa puro. Dito ka. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Ano ba? Okay na, ang dami na. Hindi, punta natin doon sa ano. Ano? Punta tayo doon. Doon sa malalim na party. Baka mayroon pa isang grupo. Isang grupo pa lang yung nakuha natin eh. Bagong-bago yung lambat kaya walang Baka dyan sa baba, bandang baba. Iya. Hindi oh, kita ko lang mga nakikita. Dumidilim yung gipaw. 6 kilos yan po ya. Yung mga kaibigan, maghahanap pa tayo. Mukhang sinipag ngayon si Puging Buboy. Baka raw mayroon pang isang grupo ng mga bunti. Kasi napuruhan namin yung isang grupo dun sa bandang taas. Dito naman tayo sa bandang baba. Sa bungad ng ano, dagat na yan. Nasa bungad na yan ng dagat. Ano, tinitelescope mo na? Kung meron? Wala na? Wala na tayong makita. Eh di anong desisyon? Uwi na tayo? Bachi. Bachi na. Ang desisyon? Bachi. Ang desisyon? Uwi na tayo. Ano dancing? Retreat! Retreat na. Yung mga kaibigan, Uwi na tayo. uwi na daw tayo. Wala na nakita. Hati-hati na. Yung pagpaparty-party na namin yung isdang yan para may pangulam tayo sa gabi. Para maano na. Mamayang gabi, mag-aalas 5 na kasi, tama-tama yan. Tama-tama yung pagyayaya mo boy ah. Makakapangulam tayo. Kapag pala nakita. Ayun ko lang binalikan. Sana all binabalikan. Wala pang bumabalik. Wala pang bumabalik, may umiiyak. Hanggang ngayon wala pa rin. Wala kang dumarating, bumabalik pa. Ano na, may malapit na. Malapit na yung karawan ko, wala pa rin. See you soon. See you Togi. Ano ba ba? Pinuwat na lang. Si Becky Togi. Ano kayo naglama? Oh, fight, party na. Oh, Plastic. Siguhin na yan. Hindi man kaya kaya. Bagong-bago pa yung kiluan mo. Oh, man, makasabay pa si Buligin. Bagong-bago. Kaya nakakabago. ilaw, upaton, 5.
Ito ba tayo malang? 5. Tingnan mo nakatapos sila. Shout out kay Percival Nares. Shout out kay Honesto Junior Hababag. Shout out kay Jack Sulangi from Joaquin Sulangi. Shout out kay Parnor 90. Shout out kay Ana Marie Cabales ng Lucena City. Shout out kay Lito Malazarte. Shout out kay Rene Malto from Mindoro.